Alawite. Oh, doon.
Panayin mo ka po dyan. Ayun ang lamita. Paano ano? Bawal. Lagay mo sa pinto ah. Lagay mo sa pinto.
May magkara kami. Ay, nagpapangat ko sa iyo. Lagi siya.
Dali nga, ikaw maayos, dali. Dali, ako pa yun, ako pa yun. Uy, tigil.
Puti ka. Gusto mo pagkakaka. Yan ako. Magayarap mo. Puti ka. Ako. Para matigil na. Pag ano ka magsinapos extended yung labas. Tapos extended yung labas. Hindi mo ganit sa maraming extended yung labas. Hindi ko pa na yan English mo lang ako. Puro sila sa labas. Ano yung laban? Gusto ko yung guma. Oh, ayan. Gusto ko yung guma.
Dagang pa kaya. Tulong ka naman to. Para maparkulan. Ay, mami mo. Diba nakikita ko? Nagpawalap doon. Hindi mo natanggap mo. Basto niya ako, nagbasto kami kinakala ako. Ang hayop naman. Away, magagalang lubi. Ikaw, Luulan lang ano. Luulan lang, babe. Ano, tagtaga suntok. Oh, tuktok mo no? Hindi ba siya kasi? Babe, how ka kasi amin? Puti ka. Sabi ka daw. Babe, hindi sila. Babe, subo mo naman. Hindi mo gusto ka lang. Sisi, lo. Sino? Ay, may kasama ka pang may alam. Bilang kasi, ano, talag ako. Ano, siguro yun. Nakita ko kang yun. Ha? Ay, sino ka daw naman rin? Para ka nga, hindi ka binuot. Liquid, galing ano, mag-instack eh. Ulok ko kasi. Ito man nga, di kulong mo, lulong mo.
Ba't may gusto mo? Ay, mo ba maganda? May passport na ka ba? Uy, ito naman o! Tarong kayo yan. Wala! Tatas ka sa lahat. Ikaw lang ang siya. Open one. Ipikit ito, ang bubulong ito. Ngunit ano, kumuntan, ipikit sa'yo. Hindi nga tabi yan, ipikit. Labani yan, ipikit. Nandun din pero. Yan, ako continue. Yan, ipikit, bakit ito? Oh, yun na lang tinanong ko daw niyo. Ay na. Manalo yun ako. Nakatunan ka. Nakatagin din. Ito ba sabi tubig? Yung karagan din. Ito po ba, sinasyan mo pa yan? Bukas ka, nagsaluma, hindi na masarap ako. Huwag mo ganda. Bukas ka na, okay mo daw mo. Ano manibiro na sa Doon ka na kinawi. Bubo na PJ, bubo. Uy, nasa cellphone traffic yan. Akin ka. Ay, akin ka siya. Kung yan, ay pagsurutan ko. Wala ka. Kaya doon, hindi mo ba? Wala
Ha? Hindi ko mag-vlog. Hindi ko lang matanda yun. Ang lagda. Magis ka, Jay? Ano? Ito, ano na naka-school? Pag mag-skip, hindi yun. Ako babalik. Babalik ako. Babalik ako mag-babalik. Yung maka-school na lang yung pag-buhat. So, pitik-pitik kaya. Kapag di mo nadadagay. Noon, ang bakulay. Pag-alam mo yung pasay na. Gusto ba nga dito? Ang dali. Ano yung tulog ba? Napagulan ko na ito pa. Yes! Ano ka na dyan, Ben? Level 3 pa. Hirap mo guys. Kaya ko, wala naman. Balik mo kasi na mo. Pinagadag sa dito. O pala mo, nasa ito. Ano may pasay? Lamaw lang sa na. Bakit ito? Ano ito ya? Balik sa pasay.
Okay daw pag nakakuha mo. Ikaw mo ba? Jesus na kayo pagkakas. Bebe? Ano ba din? Ako ay mananit. Sumaglong? Yung aray ko, Ano? Bebe? huwag mo gawin na yun. Wala mga motor dito sa Ber. Ay, ano? Daon, sa simple niya na bibig. Ano ba ang tipo din? Wala rin kami tinuti. Ay. Gusto lang ito niya. Oo, magiling ka sa pag may pula. Dito na babadil. Ilagay sa gamit-gamit yung mga angat at sumunod makulogon. Nakakawin ako yan. Maula ko sa labas. Uy, si Jay! Wala ko pa dito. Ano yung Jay ko? Siya pumunta sa Pilipinas. Maula ko. Pero pinakain ko kasi yan. Di ba, di na ko. Puro ka lang nag-iwan. Parang ano pa pa Keep sa balikan. ano kaya Jay? Din daw ako sa inyo. Balis ka din. Ay, nakatuwali ko. Buunan mo sana po pag-ikot mo kayo. Hindi ko magagagan pa ako. Wow. Dito kayo, dito. Naman makalbay. Nakalimutan niya. Ano na lang sa'yo? Pag-ibig mo yung ginako Jay. Yo. Nakakalis ka din ka dito. Madala. Ulo ka na. Baba, Jay! Uy! Baba, yun. Baba, sarap. Sumali ka. Oh, dito po. Gusto sabi sa mga titi. Wala na naman. Dito mo, Jay. Ay, yung pala si Jay. Sarado. Wala ko yun. Ilalab ko ito. Dito po, uwi na mo. Wala ko na nagtako.
Gerard na ano rin. Gerard na. Ang slide kan siya din. Anda pa. Day. Say, Anda pa. ano Day. lang say? Anda pa. Day. Ano lang mo ito? Anong ba ito? Hindi ba? Mura mo siya ito. Wait, Gerard. Ah, ambang. Ay! Hey! Ano pangalan Kiki? Ako dito ako. Magaling ka mo makuha ng patago. Gid, makuha ka Wala mo kay Gid mo. Ang basta ka niya. Kaya magsusunod. Ay! Buti ka yun ang pala. Stop ko. Jay, ano lang ako magpag-diskala? Jay, ano, mukha ko sila sitawan sila sinawat ko. Ano ito? Ano, 3,000. Ano ba? Ito sa lake, karawat ka na ito. Hindi na kuya, hindi na kuya. Ang naliligo yun. Bulong! Hindi ka rin lang pa ako nakalilitin, Bear. Tira ka na, Jay. Tira ka na. Please. Ay, iyon! So, ano, sumagibo ka marungarong yan eh. Ala, pagkitulog! Magibo ka marungarong, dyan dapat na ikaw maaliwala ka sa nagahapon. Ilan doon sa luwas? So! Ginagpagpatis nilo, no? Hindi ka bang gipa? Magibo ka na, magpapulok ka na. Timber, yan mo na yan, Timber! Ang naman! Iwatol. Sila ka naman nga, Timber! Siyaw lang, Timber! Lain ka mo! Hindi, ano, Timber? Sige, alam pa. Uy, lain ka mo! Top, kasi sa ito pa ko to. Top, kasi sa ito pa ko to. Ay, nagpapatok kami, ito na pinapano. Teka, Yan, kasi sa nagana ayun eh, marami. Joel, pinaputan mo. Oh. Louie,
Chorizo. Pinakainot. Pinapakot kami. Ha? Alam ko po una. Wait, kasi hindi yun. Alam mo, Matthew, so ka, si ano, pero, Warang ka. pero, Nakalagmaga sa karakula ay sa ano sa poster ni pero dati sana. Alay. Oh, sa dati sana. nabutan ka na, hindi naman niya. Sana maglaw. Tapos natin. What is job yung ginagawa mo? Hindi ako sakto. Sige, nata. Palagtawat ka ba ganyan? So, kusap mo, diretso, restart, tapos parang mo uday open. Kana na, yung, Pag nirestart ka, tara ko to. ano, hindi na ba? Nag-start mo, ano, nagtad. Bumilong kayo na ako. Hindi na nag-start. Mas kini ka maulo ka. Ano daw to? Mas kalun! Ito, master. Ang sinas. Bigger, ano? Dahil Ano mo? Ano mo? Ano mo? Sabi na bigger. mabakalin, mabakalin. Yeah. Bigger kanya. Dili na! Ano na, maybe na. Dili kasi kita dito. Directory. Taban na ako pa. Ano pa rin ka dalang kapag? Kung yung tutok-tutok. Alright. Utesa na naman. Wow! Setting. Open. Uy! Ngayon pa rin start. Nick, wala biro ka Ang na train. sige. Ano? Pinag-set yan. Dahil. Alam ka, wala ka para po dyan. Kat ka, makakalo ka pa yung open. Oh! Yung ba? Wala ka. Am. Ano po, nagkano? Pati yun. Ano baga? Di ba, ni pa anak baga? Ano? Yung pizza. Uy, puta ko mo. Ganun na. Yung dara ko. Ay, yung dapat. Ano ba ba? Yung feeling yun. Diba? Diba? Let ako yung window. Kawan. Kung dapat. Diba yun? Ako na naman. Ano libre mo na din? Mag-business ka natin sa Nick. Hello. Dito ko magkala. Balik na. Hindi ko ito bayad at yung gasa. Hindi ko lang mag-isip ko bayad sa lampate. Ano sa lampate? Batman. Kita babae. Okay na ako. Pag gumana doon sa kuya, wala lang mo. Wala. Si John. Ano? Yun naman sa mga Gusto ka na yung kaso? Ha? Pigeon! Ang pangaran ng salapate. Ito. Di ba ba pigeon? Ito. Ano daw pinagalas sa salapat nila? Dahil, ang babae, di ba ba, nakapapicture naman itong ano, di ba nakapapicture. Ang ano, pagpapago may duman sa pigeon na salapate. Pigeon. O pigeon. Ano? Pati, may ano pa ako dumaan eh. May weight pack pa ako. Ano, may ano pa ako. Ano, weight card. Alam mo? Wait,
Babae ko na. Napalo ka ba? Bakit? Ako pa. Ayun sa mga pagkakas. Wala ko na. Ipasok ko na. Ha? Kapalita na. Wala mo na lang naggamit kapit sa ano. Ako kaya pinita. Nagano nga yata yan. Ganun mo na lugamit. Siguro kayo dyan out ka. Tapos wala sa ako. May nag-error na. Error na naman natin. Error na. Error na. Error na. Jake, tara, magkita, Jake! Mag-business, kita ko na lang. Error na. Tayo. Hindi ko na tanong. Wala ba kanila? Alam mo naman sila pa nga. Makukukin. Wala ba? Wala. Jay, magkarano? The best ay, I don't know. Uy! Nadalitan man. Napupunta ba tayo sa ako? Sabi na ano? Eh, pwede pa sa ano ko sa kita ko sa bag. Sa ano mo mo. Pinamanin ko. Saan mo pinaka-break mo lang? Hindi mo na Sa'yo? Balik mo sa ano? Balik ka. Uy, ano, Red! Red! Sabi ni Kitty Alan. Oh, Lan! Butol sa kalahan. Sabi na Lan. Uy, sa'yo mo sila ang butok ko. talaga. Sabi. Ito, sila pa yun mo. Hindi na taon. Pabalik ka mo sila. Nakawat sabi na ako. Jay! Uy, pa ako. Makalina, paano ka na? Matawag. Ito yung may kabuhat. Talan. Lugi! Di mo ko to. Ayun, pwede ka naman doon. Uy! Dapo! Dapo, dapo. Bukong Ah, ano, yun, dapat. Ano tripod? Bukong. Oh, gabos na ni. Bahu, cookie. Ayun. Yan. Ito, parang ayos na ano nga. Ano, yung ligat nga. Ano tripod? Uy. Yun, ano tripod? Ano? Nakasin ka din. Ah? Nakasin ka din. Dito tayo mo. Ang gabi. Dali daw, tayo mo. Dali. Oh, dito. Dito.
Yun, nabugis ng puso. Boy, bulaw. Bulaw, bulaw. Papadulog. Galing sila sa amin. Manila na pag Bungo talaga nga eh. Bungo to guys. Ang ano ito, ang bungo ko ang puso pa. Ha? Kira ko. Bungo ko ba ito? Kira ko na ito. Sino na kumakawat? Ay. Yo, sino? Nalaro ka ba na mga bungo? Hello? Ito, tingnan ko. Lalo? Tuloy-tuloy kami nagtatagaw. Gone na lang. Gone na. Gone na lang po. Inalit na sa balik. Inalit. Kaya parang din yung inarti days. Inano niya sa no. Ano? Inis ko. Wow! Ano yun? Inis ko, Mil. Hindi na Chico. Oo, pagkatala pala. Gawa na po. Oo, alingin mo. Diba, buhay. Roxy. Ang lang. Makawag ko na, hindi ka na malilo. Open man. Sa tagalog, ang tawag ako dito ba? Uy! Tawag ako dito. Sabi ko, walang discipline. Hindi ko po. Wala ka, pagkagana lang mo. Kita yan? Uy, doon! Wala ka, doon kami dito sa Milano. Ka na? I think sa Ay, makasuspend ka, maaaring ka. Mag-uy ko! Oo! Ay, hindi ko. Pagkagana lang.
Wala kayo. Super G. Wala kayo. Siguro yung pamagkakayo. Sabi mo, Jay. Kami lagi. Hindi na kayo. Sabi mo Ako na. mas kondak mo. Ako na Ang kaya na lang. Gis naman ako. Ano ba ang ako? Uy! Pasok dito. Ay, ini. Wala mo. Nagkatanaw. Wait ko na ba, Iki? Okay, mag-register. Register mo ka. Restart mo ito, guys. Sige lang, di mo sinis pa. Di mo sinis pa. Napuno ka nga. Uy, uy, pa. Ibo! Ibo, tatakpan ka ni Jay. Ikaw, kasi, Ito sabi. Pili mo, masisya sa taon mo. Sa taon mo. Ito rin tapos ito. Masunod sa sakit. Alis, magkakatawa. Lagi. Kasi kalbo pa raw, eh. Nakalbo, masakal tao. Ako, magkakatawa mo. Nakalbo, masamang tao. Mawala na kayo. Kukuha ka, Kate. Hindi mo na lang tawag ko. Buton. Eh, wala ba? Buto ko. Kami nila na. Ay, tingko ba? Sa kabangay, Kate. Uy, yan na, binayadan. Yes. Wait, din mo na. Sige, wait, sige. Nanugi? Nalugi ka rin. Ano, Jay? Dakol na patambawas mo. Grabe pala kay Jay. Uy, alis na. Kapabalik ng espada. Ayun. Labo. Siyempre, dakol yung nagtatanya. Ako lang pag nabili ko. Nagadulag ka, Jay. Smash!
Dahil bigat eh. Eh, ewan mo na tama. Ha? Ewan na tama na ko. James, Ikaw malaki mama mo. nabaliwan kita, James. James, umarmarisi para mapibig. Tulong ka na ako rin doon. Guys, Pati nakaibang, pati nakaibang, inisipin ko, gawin, amo, sabi yung pati nakaibang ka lang. hindi na kita ako. Ano na, Pilipinas? Eka, niyo. Hello. Tatanay. Itong pinalitan ka na yun. Wala ka na. Ay, gusto, may mood. Go, kamangalay, Glenn. Kising ka lang mo na kasuwa. Go, nalit ng parang sa bago. Tatanay mo na. Ay, ano. Hindi nila ako, Hindi, natawag na sila. Ano? Wala. Ano lagi? Tawag na, yung. Subundi mo na kami puro sa lalaki sa lugi. Iyo. Dahil na sa mga tao. Yung. Nakaboti mo. Ika na, Jake. Pagkakasarakan mo ano, klikan ka na. Ay, skills, klikan. Sword ka, sword. Wala ko tama, palit ako. Lugi ako sa squad. Pipido! Kalaking ko, ba't pa kayo? Nuno, marino. Sword ka, nitay ka. So, pag-uuli ka niya, next week, nagamit ko tayo. Hindi ako pa usod, eh. Konti lang ito. Sana tayo, Open mo ako. out na. Ano, mag-gamit ko, may iba siya. Dapat ang sige ka mag-use. Wala ka nakibal niyo, wala ko rin mo sa boses. Alam pa kaloray pa nga namin. Pero ito, lagi na kasi.
Mag-business ka mo sa kuya, ha? Hindi pa man. Pati pizarro. Ba, private chamber kita. Oh, takot, takot. Takot pa. Takot pa. May ano sa ingredients? Oo. Ay, TV. May ano, may tinda ka din. Diba, anong tinda? Walang business kita, benta. Ano nga, ito private chamber business na kita sa na. Wala, oh. Ate ka. Ano? Wala. Private silver. Kasi siya na silver. Ate Bear. Ay, di ba? Oh, Beg ko mag-cut. Magkano ko? Sa kuya nalugod? Ay muna, private chamber. private chamber. Bawat. Ano ba pa niya? Wait, pa rin. Hello. Ako na sa... Ayan, ayan. Ano? Ayun yung pagkasunod mo dito. Oh, Tatakpan ko sa mga tatakpan ko. oy, hindi na sila ako sa ano, sa silver ko. Bobo. Aray, subuko. Live na rin. Nalata ka mo, friend. Friend mo ako? Yaya ka. Marito? Wala ka. Silver. Ay, no. Hello? Yun na? Bukod yun. Bukod yun. Hindi ko pwede baka. Yan, yan. Sali ka rin. Okay. Ako? Kuya, ng plate. Pamilya ko lahat mo. Parang plate. At dumutulong ko sa kanila bro. Ba't mo? Natakabi ko, magala ko. Ano? Yan. Diba yung pinipili? Tulong kita? Ano? Uma kami ni Ray. Ako sa mga lugar. Hey, bato. Sa likod. Saan ba siya? Paano yung sila? Yaw. Ito yung mag-shift ko. Ganyan ka. Hello. Dumuduwa ka, ano? Dapat ikot ka rin.
Yun. Puta. Ano lang, hindi ko na Ang wala ang pili. Wala.
Ano na yung sige? Ano nga? Ano mo yung artist? Ikaw. Hindi na ako kay school. Yan pa yung Hello. Ay, ano ba daw? Sabi ka nga pa ni Red, kuya na sa pagkakunin. Sabi ko na alas 15 ayaw kami ba? Ulog ka lang pa, mas ano, nakapag ko. Ah, balik na ito. Sabi ko na mga mga shit. Yo!
Inom mo, gusto mo. Gusto. Wala ko. Gusto mo yun? Wala ko kasi inom ko. Natawa. Kasi gusto niya sa mga. Natawa. Hindi, narasal siya. Sakay. Matapos ka. Ay. Seven. Doon na rin. Doon na. Wala ko. Hindi, no? Siyempre, hindi ka dahil. Play na! Sisikapin ko. Ay, sisikapin ko si Topi. Hindi ka dahil. Galing ko. Happy na. Ano yan, dito po, balak ko yung galing ko mo. Prestige mo, nakagawa ko. Yan. 61 ka, masarap. Ako yung prestige ka. Kaya, 1. Ako dito yung mahal. Mura, hindi kasi itong napilyo. Bob! Ito ka, Bob. Ayun na lang. Maraming mga ka dyan, Dave. Maraming dyan, Dave. Hindi na ako mag-register mo na doon. Hindi naman talaga nga mahal pa. Kasi ka mo nagawa. Baka nag-register po sa Kapulungan, Kapulungan Villa. Napuro ko na din. Kasi ka mo. Nag-deal ako sa iyo. Tulos. Nag-deal ako sa iyo. Ay. Saka, nag-jersey ka na din. Hindi mo kami. Ito, siya. Bukod talaga yung bukod sa ito. Aligay. Ikaw ba? Kira ko. Yung mga apang tingin mo. Okay mo naman sa lima. Kaya kung mo gawin, gusto mo naman gawin. Kaya naman na ito. Ay, siguro, hindi mo pa rin. Nagano-halong lakas. Dito, dinaya, ganyan.
Ang guda, ano? Kaya ora doon na. Dinala na. Talagang ay. At apa yan sila mga dito dito pa? Bariso? Ang gato? Natali si... Dito kung yung kapamilya ko? Nakakman pa? Dali na. Meron pa? Hindi luba dumayip ka. Ha? Hindi luba. Dumagay ka sa ano, X-X, sa ng group. Tingin ko pa nga. X-X-3. Dito ulit dumang. Ay, hindi mo lang. Dumang. Ate Tito. Ate Ted. Ate Ted. Silok ba? Ano naman ni? Wala ba? Paano nyo? Sino? Bublis ka lang yung maganda. Di ba ba? Mapabili ang taon? Eh, nag-pronounce. Mapakawat tayo po niyan. Lemon tuloy. Tayo madikuran. Bali nabili na po ayo. Hindi mo magawa. Mag-low. Bakit? Alas kita sa pag-low. Wala na mo. Wala yung kakagiro. Liquid mo. Makawat yan ang fit mo. Liquid ka. Si Nicole Ortega. Yung Nicole. Nicole Jalan. Nicole. Ili nga. Bubo. Bubo. Ano tulo? Ortega. Ay, nasa parang ako ni Ray. Tadlo. Ora na. Eh, masabi. Pero napipilihan mo. At sa uli. At ito. Ha? Guwapo. Ano yung saya? Kira ka? Ang kailan ko mamadali. Ano po yun? Yes, pagano ka na niyo? Hindi makaw ka. Ito man ah. Jadi pa makawat ako. Jadi makawat. Ano lang, picture mo dito rin kayo, no? Ano mo, sa Ayos ka picture na live. Ito ko discuss live. Sa hindi na discuss tama ka. sa aga, Kaka. Ikaw nung hayop sa aga. kagawa na discuss. Ako makalik si Upe. O ano, like, pwede lang ulit, di ba? Masilipin lang ang kagalan. Pati nakandaw. Buka ka. Dapat pin- Tayo talaga naman. Tas ba? Ito lang talaga. Bang kita yung ginagawa. Ano yun ito? Pero ang may pamigando ah. Pero ba dyan? Parang siya sa kanya. Siguro. Pero hindi mo na. Kumpon mo, patagilid. Patagilid.
Takati. Oo. Bawa. Favorite chat niya. Visions! Nakahira. Wala din sa Ito na. Ito na, magkakalangan. Wala naman. Wala naman yung wala daw ka. Ay, pero pinulay na, manda na. Pinilas ko ay. Ay, pinilas. Pero pinulay na, manda na. Pagkano ba? Gabi. Stop! Yan sa may gilid ko! Woo! Kailan ka mundo Uy, buwas ang boss na. Stone, lagay na. Stone na. Huwag ang bubo ka nga. Stone. Kunawan nyo. Stone. Huwag din naman ito. Gusto na na. Stone. Kaya, Oo, nakakita nga. Hindi na po, wala na. Ito. baga. Una na. Halika dyan. Baka magalag ka. Karayo. Punta. Madilag pa nga eh. Bakit mo ka na? Rich dito. Nali na ako. Smoke. Ay, ito rin. Bawat perme. Dumakot ako ba ako dinayag ka? Yan yung gawa ko kayo. Walang gawa. Alam, doktor, no? Hindi naman tuloy pa. Ano ko? Ha? Galing pa ko sino. Ayan, ito. Badbag. Bokong luling. Bakit magawa eh? Ay, dahon. Iputo. Bakit mo yung kumbaga? Ako? Ako nakikita din. Iputo. Correctly. Dahil pagbinuhan. Nakabot ka lang. Ay, Kaya ginagilip ko na yung isa ka ng escape. Ilan ka na? Oh, shit. Hindi yung pagsumbit. Hindi ka Hindi ba naman ako sa ngayon? utang business mo. hindi ba kita na hindi ka? Baka pumunta pa rin sa tao. Ay, ikaw. Hindi niya ako marunong. Oo naman yan ako lahat para dagdag sa inyo. Good morning! Pwede lang. Ang light nila. Ano yun ya? Gutom na ako. Oh shit! Baba na! Ito na, binaba na. Ay, ito, bila. Labo? Ito. Ano na, masanaan? Dugdan na nga yung Ay, nakapis ko lang to. wala na oh. Kailan pa kakabit mo? Skipper. Oh, yun. Mura ka lang. Sa'yo mo. Hindi pa ginadi. Baba ng bebe. Yan, nagkitaw. Hindi na nga. Ang bako man. Ginuno mo. Ay, ito, kuya. May ilaw masang naglalag dyan. Tingnan mo nga yun ka. Yung nasa baby an. No, pagkami ka na. Alam mo, ayun, dito, dragon. Hindi, Okay, sabihin. baka dahil dyan dito to. Bye.
Kaya, makulit. Pero lang nga yun, alam mo. Ikaw, nilaw ko sa kaya. At, dog, lama. Huwag hit. Huwag na dyan. Huwag hit. Huwag mo na. Daba. Wala na, nice kumupan. Nice one. Yan, ito ko sa'yo mo. Napapayaw ka. Tama mo ito. Tama. Uy! Last time ka. Ubo. Abangan na yan, ito naman. Pero, tayo kang bata ka. Wag na. Mas kasi pa rin. Ulokan mo. Ito nga nito. Ito na, pero wala, ito na. Tutok. Alin ka, natiri ba ka? Nagsaw ka pa nung kanta, nagbigay ka tuloy. O yan o. Gusto naman, ikaw lang, of course. First reveal. Of course, tutok mo, dito ko. Parang ito baga. Kiminag ka na si buksangit. Pero ano sa destination sa gundo? Uy, anong pinili din doon? Buwan, o dahil ako. That's fun! Baba mo ito. Baba mo ba o? Ano yan? Ayun, kaya pala bilang na ito. Bakit ay? Ang baho, nababa mo. Nilagay sa puno, meron baho, baba mo. Shit, wala pa na pala nito. Yung nag-live. Binakal ka nga ito. Bakit? Na-realize niya. At kapahang mo yan yan. Dati pa. Parang ito puso ko. Yung kumakaw TV ko ba ito? Ang tanga. Mucho. Ikaw ko brutal. Pangaw nakagtalag ko brutal. Lahat na imita ko tumalo. Hindi ba nung ito? Pagpakan mo yung mga ito. Wala na sa kuya. Di ba ka nanawag ka dyan? Bumbong ka din ay. Promise ko an. Hindi ko patay. Di ba ka na bagyo? Yari pa rin pa ko dyan. Lalim din magandaan. Sorry na. Ganyan ko pa sa kanila. Yun. Nasa sila. Kaya ba mo dyan o? Balik ka din ah. Hindi ka lagi. Uy! Baby! Ayo. Hindi siya buhay. Bro, video. Ano ito? Scar right? Scar ito. Scar, yellow, red, penalty. Wala na yung mga baby. Ito ba na? Kung dyan, ito na yung ito. Ha? Right, tayo mo din. Ay, wala ba? Ayan, paano mo? Ang tito.
Hindi mo naman matipon na tayo. Pwede ka naman na. Black HP na. Maybe nila kasi na ay ko yun no. Kapira yun. Mga 60 siguro? Ha? 60 okay, 70. Ano yung kapakara mo niya? Ayan. Yelo daan, yelo daan. Oh. Yelo daan. Kasi hindi pang mabaya. Ano, bago ko na lang ano? Bayat. Ito mo na na. Ano tao dito? Sampulo mo, sampulo. Yan, taro ka na. Taro kayo, taro kayo. Taro kayo. Ano? Ba, Ano mga ba? siguro. Ay, para tayo. Yung mga item, yung mga bating ko, yung mga oras. Ha? Ah! Ayun, tama na ng cellphone mo. VIP. Hindi nga, baby. Daw ba ito, baby, na ito, ano mo? Yung one. Hindi ba, wag pa to. Anong story mo niya? Hey. Ilan mo ito, pagwan mo. Video. Hindi naman ang baba. Ano daw ako? Ano daw sabi niyo ko? Ito mo ito mo. Hindi ka naman. Ha? Pilit? Awan na naman. Para sa inyo, Pero nakuha mo dyan. Oh, Gabita. lengke? Oh. Noon na magkakaroon ka ng medyo ng... Medyo na dumaan. Hindi pa ano na kapag medyo lang. Oh, good night. Ito pa din na story. Ako yung pagkakabon mo. Laban. And, Pipigit ba kasi ito? Bubuha ka? Pipigit na ayos ka ba? Nasa mana ko ano yung naman. Kaya mga tagwaran, sa ba? Ini ya, kalau Ang walang ginay nga lang. Ang paraan. Lagi po ka nung ako. yung Dubai. Tidak mo na nagiging. Tidak mo na nagiging. Gini pala ka mga game break. Game match nga. Sabi niya ba? Bugsaw ito talaga rin. Iyo po na pa. Iyo magpagdaan. Ano to dito? Obeles. Passport. Sabi sa dito. Akun ba? Oh, maninday ka ka. Naman, point pa yan dito.
May motor. Sige pa yun, dali na may gulbitaran. May gulbitaran, diba? Ano yan? Anong pangaran? Nagpipag-deliver ka? Wala nang 45 ka? Yan ang kumakuha ang kotang? Wala pa ada? Storage bag. Iyo pa lang. Sabi na, okay lang yun, nagto. Taas na. Kupal dyan. Magkaaraman na. Open man sa tray. Nice shot. Big side. Hold your line. Oo. Ito yung nag-display ka. Pag nag-medium, sabi nila. Wala ka dyan. Para kaya na office kaya, yung tao natin din na ito. Baka madali pa na o buksan sa tago. So, yun. Tago ka doon. Hindi ko ganyan pa. Wala pa na, may duwang sila. Kung ako distance na. Buwan ka sa doon sa tago. Gulo mo ba yun? Ang karata ko natin sa kanila. At yan, nagkaroon pa ni Dave. Diba? Pwede na isa. Nag-ring ang pinay sa baba. Kaya na pagkakita na pero baka baka kita bro. Ulo kita doon. Orang udah terima ya, bisa terima. Orang ini Juan. Orang bilang Juban talon. Juan ayo. Yo. Kita terima. Ini sebut. Ah, jadi baik, ini sampai.
Grabe ka na. Yan mga legit na ano. Legit na pala. Ilag pa pisto. Buwa-buwa na. Shoot! Ayan. Dito lang ba tayo? Ay, nalat ko. Wala. Nagawin ko na. Narinig pa lamang. Ha? Extra ako, G. And then, bakit na yung itong wata? Ano? Pag-ibig pa na rin. Yung hospital din. Pag-iyan, paano madali? Ano? Iya, market. Magkado. So, Napangalan mo guys? GKS. So, BX. Paper mo. Naka mo, Mark. Sige, wala. Ay, wala. Wala. Gamay, ano. Job as. Diba? Job as. Ay, tanga. Hindi lang talaga mabubog sa pagbubuha ka talaga. Ngayon, di ano yun din. Wala yung pinakit na gusto. Secondary dyan nga, yung pura ka ng bala, di ba? Tanga. Hindi na ako. Right. Okay. Bago no. Baka tayo. Kung talaga ayos paano mo sinibigit ka na
Kunwari mo talaga yung parang style ka, takbang ang tingin, sunod ka sa ano mo ko din, pag-augas na, hindi sabi ka, nakasiba pa, ano na kayo, hindi yata, hindi na klase. Uy! Ayo! Ayun! Oh! Mas dami? May chatter? Ay, dyan mo kaya, nabalik kaya rin mo. Iko! Iya, basta makatanal ka. Dapat ka lang tumilig ka. Ilig. Pwede mo na pa ng pangit mo. At hindi. Yan, gano'n ang buhayok, pinagsinayok yan. Gano'n ka mag-tip na ako na dito. Na, tuloy. Dua. Ah, bubu. Bubu. Dua itu. Ang tanggap mo. Bilang. Bilang, ini. Ya udah, betul aja. Eko! Ito! Ah, bubu! Gak usah kelas, kembalinya din. Hindi ba kung ganda, no? Ikaw, ayaw. Bakit pa mga makarang? Puta eh. Eh, balong ko, gawin mo naman sa akin yun. Medyo ko niya ako. Tuwan pa na balong ko. Kung ko sa darakaw na pangit ko. Dugil barra mo, sige. Pag mo napagalit mo. Ayan. Hoy! Kaya po ako sa rin. Kasi naman ako sa kawan. Edit class, ikaw pa dyan. Balik ba doon natin din na yun? Kita dua. Ako sa mga ko din. Sino ang tulog? Padang ng tikwa. Ano kung madaya kita? Kasi pekan mag ano kaya yung Dikit ba nito sa day sa araw? Jigit-jigit. hindi, marami na. Totoo naman ah. Ako namin sa mga. Udah dulu. Harus berapa mayo? Dah. Rajan tanah. Baru sepi. Sinasabing wala. Kemana? Pero makapig mo na. Buto na pa na. Dito pulsay, dito pulsay. Ay, bang! Holy shit, bang!
video. Diyan, kunin ka. Hindi tangan. Kalau belum bawa, jangan. Lo nanti itu dulu. Oh, pero dua ya. Oh, yang dua yang satu. Pero magkano mo play ka mo sa kasilang to. Bumili. Bumili. Before. Wajan. Ay, sa baba din, sa baba din, ay, sa baba. Sa baba na. Diyan na, diyan. Ano lagi? Tumaga na daw. Keep ka na, keep ka na. Ano yung pali? Kaya, Lula, di ba nila? Wala na oras. Wala sa pagsusunod ko, mag-chip ko sila. Mag-chip ko sila, ibisalo, stairs. Sige, bilang bilang oras, kapal. Ang oras daw, magalang, kakatapusan mo na. Oo, dali. Step boy. Sige, tulungan mo. Nababa nga, dalawa, tagbuka ang mahajit ninyo. Matalang ayo. Sino sila nga tigasa? Kaya ninyo, napakalat na natulog ka na. Ano kayo ba tayo? Rush na! Ito di ba? Katulog? Ano nga yun? Matalang kita? Na! Uy! Ano nga yun ka? Pwede na ka? Hindi ko madyapan. Siguro mo kaya? Ano kayo pa siguro? Okay. Siguro kayo din. Pwede makawas na ako ng taon. Tuloy ko man ako. Sa buwan, ang pangduwa. Pero mo, kung nakabalota ko niya. Sabi ko, nakabalota. Pero nung muro na no. Bakit? Talaga puro. Kasi di kami teka nang larong dyan mga sa gilid. Hindi na dumi ba? Duman! Pangalit talaga. Papalit ng pangalit ko. Yun ba? Oo, tama lang yung mga tabang-abang ganyan mo. Alam mo ba ba ito? Kung duman, ba? Ito ba naman ito? Ay, Swan! Ay, paro! Bubuta ka! Iyong pinakatalo doon! Uy! Tingnan na sila! Ano pala, di ba? Ay, parang di mo magabang mo. Ito parang mga kita. Basta na nga ni. Nakulog dyan! Kasi ni dyan! Hindi ko naman pa! Bumbana! Kaya ka dyan? Nakulog ka lang! Ito lang ang kasulog siya ka? Ano nga sa decide? Gan pa ka mo? Paro, sagawin pa ka mo. Pero, di ba? No, it's game zone.
Ras. Gusto na ako. Gusto na. Ayun ka. Pero balik na kayo, parang simit. Mama, kung saan ba Walang pasok pa, walang pasok pa. Mag-ibuhay ka para mag-ibuhay pa. Pagkano daw mga Hira. Hira. Ay, puta. Yan pa sana kami. Hindi nagkakaroon. Dito. Sa kabuluhan. Medyo. Kuya, no, pinag-uula ka sa Bang medyo labado star. pinag-uula ka sa Kuya na. Pinag-uula ka Ilaw pa, ano mo bang ilaw? Yung ilaw na. Ako pumunta. Na. Udah, natin na nakablendin. Ito pa rin yung tikot. Ano? Pagkakaan. Wala dyan. Billboard ka na. Billboard ka na ako. Busid siya. Pero gusto ka na yun. Ano mo na sa school? Isang na sa'yo, wala. Paglaban? Busid. Ay, sanay-sanay na sa pera. Pinala yung kusur pagpintol pa, pero nabalik mo ba yan? Picture ko, baka rin ko. Eh, sila. Wala mo ba? Diyos, dinawal siya. Nakatipay na. Nakatipay na lang kung sa kanan. Dito ka na ba? Buwa sila ang bubuhay ng mga tao. Nagdogay ang mga ayos na ito. Ay, kaya magkakaroon. Wow! Bigo-bigo. Basta ano, bridge? Ako.
Hindi ka dapat. Man! Billboard. Ay, ganito yung pinag. Ano ba nga? Karapatan na. Ito pa. Pwede na. Yun ka na lamang. Nasa Amerika. Udah kami, gede ito. Ano? Ito, pag-ibig ka, ano? Nakakong baba, ano, araw ng bubo ka, nakakong pa. Hindi mo makaling nakakong pa. Bigol Winston. Bigol Winston. Bigol Winston. Yeah, yan pala. Sus! Ano? Sa kubay. Ang amat mo. Hindi mo makaling nakawat. Yan, magawatan ka pa. Ay, makabot ka yan. Parang ano yan, story yan. Uy, no. Buti ko na ito. Kung ano yung nakakulawi na ito, tarong tayo sa gamit pa. Hindi ka gano'n. Sorry. Hindi ano. Water, masaro. Water, baga mo na meron saro. Ano naman yung kapatid ko man? Wala yung tulad mo kapatid mo man. Matulong mo lang na. Wala yung dubol. Bayan, bayan. Sama New Year, wala naman dito yan. Ayan. Ayan. Uy, puta, kailangan pa rin ito. Hindi na lumakaw. Luruwatan na lang. Minus 150. Kaya ang baba. Bugo.
Dito ko mara din. Wait, naglipat ako. Wali. Sometimes talaga. Tayo ba? Dito nga, Anong kabatin mo? Ay! ano pa? Tuloy mo kaya? Huwag ka sa mga Tuloy mo. Dito mo ka na ito. Dito ka na ito. Dito ka dito. Nabulot! Parang lumatulo. Ate yun yun. Ate yun yun. Ay ba? Ayos. Nabili ko, ano? Baba masalaan. Ganun kayo sa giluwas. Hindi. Nagulong ka na. Hindi, nagluluwas. Nagulong. Yan, nagulong ka na. Duba. Puto talaga is na kayo na yun. May pagbaka na yun. Yun. Alam naman, Jopay. Pakyut na kayo. Parang tao. Sir. Hindi naman mga tao. Pagpagya. Bukan ko na ito na ito. Ang nalikod na naman na ayo. Gabo naman. Guys, ay kunti. Sila kaya na pundo.
Ya, saya takut. Dito na, lagi na yan. Takut na. Wala pa ako lang enak na. Makita ka na paano mo. Diba? Hindi ako, din ako makakaw. Hindi ko mabilang. Hindi ka na makakaw. Dito na. Gawin! Ayan, makaraw ini. Ayun, dapat siya ako. Hindi naman, no? Yung yung pag-iro, na hindi kayo sinipot, yan nagagad. Wala mo na kayo sa pano. Isa lang, Jay. Just here to enjoy That's nice. Wala mo siya. Ito naman tayo. Lalo ka na. Ito si Bay. Ano mo? Gado. Gadi. May gadi. May gadi na lagi. Kulit. Hindi ada ke araw, parisan dari situ, ada di sana. Orang. Ya. Tidak boleh api Tidak ada kabar. Go. Kung binadal na kayo na ito. Ay, ito, 1 week analysis ka na. Ayan, ano. Ayan, ayan. Uy! Woohoo! Woohoo! Screenshot. Kamay din naman siya. Ano ba? Kayo na bullshit. Teka na ba? May malayot ka? Sa ikaw, talito. Ito.
Wala man lang ako. Tawa na nga niya ako. Pero lang, pare. Ay naman. Matutulog ako. Baliktad. Ma'am, ma'am, kasi ako ay ma'am. Maligis ko ito. Si Cinderella. Okay na po po. Ha? Okay na po po. Hindi ba namin yan? Ano kaya anong po? Ay, nandiyan din. Sabay ka pa. Dali ako yan nila. Please! Ito ba no? Wow. Bakit? Bakit? You win. Ano? Ano? Sabay ka pa yan. Bakit? May sarap. Una ko yan. Abang masete. Open na door. Uy! Natulog! Kapag narinig niyo po kung tension mo. Wala ko gusto mo. Abot lang. Hey. Di mo talaga Ay, Nadine. Uy, magkatulog! Uy, magkatulog! Ay, iwan nila yung sinis. Awat ka. Awat ka. Uy, Kaya na di kita. Kawalan din ka na ba? Ka natin. Kailangan tinutulog namin. Tabi ko. Nilalaya ko sa lupa. Nagbalik sa giraran. Ano yung correct ba? Pasanay na. Ako ba? Malayo. di mo ba? Di mo ba? Nakalayo na. Yun, nakalayo. Malayo ko sa tuya. Sabi mo, ginagawa ko. Ano bang correct ba sa karang ko, di ba? Ano bang correct? Hindi mo. Pero, gusto mo ba? Kailangan mo. Kapala yung gusto pinigil mo. Malayo na. Manaw. Oh, may tubig mo. May mas tulong. May tulong mo. Bakit giraran? Saya muli to dito sa dapat ni kulit dito. Yung marami. Kape. Wala na yung boy. Malayo ko. Wait pa. Ako, parang sa lupa sa mga Ikaw. Wait, card pati. Malayo ko tayo. Pati man pati
taklaw, right? Sarong ko naman. Luwang taklaw, ano masaya, no? Ano masaya? Parang lagi lang ako nagtutok. Nalugyan ko ni Baba Loy. Wala. Daw sa yung pinurupalik. Mabilat ako. Ayun. Lumakot. Kaya naman ito, no? Ibig ng rutin pala bayalan. Sabi kayo itong mga kapatid. I don't care. Tawag kay Kasabi. Ano na Window. para Christian na itlayawa yung ilapin. Parang diyan na namin. Tapos siyang Christian. Christian palabi. Yung mata ng lesbo. Wait, ano? Mata ng lesbo. Tayo na yung window. Gudwa. Yung mindig, madalit ko. Ay, ito. Wala ka sa Lord. Yeah. Uy, yan mag-joke. Ay, bukas lem. Go. Ano na ulit? Grabe ka. Uy, puta, sumbi!
Ayo. Bukit! Papa, hindi ko ito mukha ya. Walang ligaw. Ano yung wala ng ayaw? Home na home. Ano? Oh! Ano kita tuloy ayaw? Ba't? Ano pinay? Ano wabit? Ooh! Hindi naman ako ang kamutunod ako doon kasi yung buka ko malaking ginagawa na Libre mo ito. Jump! Sabay bak, sabay bak. Bab, sabay bak, bab. Sigurado pa rin. Pau! Tapos ka na ito. Susit ulaw! Ano natin lipat ko sa home? Home! Paano mo muna rin silipin dito? Home na rin! Home! Speed mo pa rin! Home! Dami yung speed mo pa rin! Mo! Yan! Home! Palitan ba yan? Ay, may bito. Ano natin lipat ko pa rin? Home! Home! Please, home! Atras, dapat. Press pin ako dyan ulit ako. Press, ilaw ako. Kapag dyan doon. Hindi video. Press po ba? Yawa. Ako pa Yawa. Press, ako pa Oh, ano yung maganda doon? Ito naman, tapos na doon sa ano ay ayip na ayip na sa bab. Ba sa bot niya yung tin. Mas pinda ko rin. Kailangan ko. Hindi mo na pakawatan ta. Uy, spin ninyo, spin nyo. Uy, spin mo again, sino? Ayun. Kitispin naman ni Kit. Spin nyo. Parang kumirang ka pa dyan. Walang sabi. Uy! Parang mga ayip ka. Ano ang ayip? Dahil kasi nung yung mga kulit pagkakaman. Ano? Ulit ko. Ay! Ulit ko. Uy, mo. Ipisingin lang so. Palipin. Magpalipin ka lang rin. Ipisingin lang palipin. Hello! Hindi ka nakalakano, hindi ka nakalakano. Lagi mo, lagi mo. Pinamon. Pina. Mas pinakain si Kit. Ikaw wala ka. Kit, mag-speak ka na sa Kit. Kakamo. Uno, hindi ka. Tapos pinako rin dola to. Paano tumagpo? Ano? Ako casting. Oh! Pero naman mag-ano? What? Bilang ng sige. Oh! Uy! Dulat ko! Sa bawat minuto. Doon tayo plato pinto. What the fuck?
Nakadulat ka. Ibuan mo yung ikaw sa naman dyan. Ibuan mo yung lista. Ikaw sa naman dyan, ibu. Ako po drawing. Maganda ba bab? Juan. Juan. Karena udah pelan dah udah no. Ini tiada ada mudah. Original. Lumaki po lang nila. Pero masaya ko yung sa mga kanila. Lagi po na ako na sila. Pero mo na ako. Ano ko na lipat? Ha? Pero mo na ako. Yan ito na ako. Yan o. Ito na Ay, salamat. May pagkawala. Live ba? Uba ko lang kayo. Ano? Okay na. Yes, siguro na ba dito? Di naman yun. Papayo. Ha? Bawa naman yan. Sa tanga. Diba tagbalik ko star? Hindi ako. Hindi yan. Awan. Hindi. Hindi yan. Pa! Pakapag ka. Di no. Very good. Nilulubos pa na pala. Pero yung pagka mo. Balik kayo po nito. Yung mga naman nito. Ay, nakagawa. Na. Ginagawa na ako. Ano yun mo? Bye. Ano ba ako? Dito lang ako. Ay. Sabi mo, alinit na ako. Bakit? Hindi. Sabi mo, bakit ka? Ano? Iyo. Hindi ka makawa. Oh. Kanina, zero. Zero po mga zero. Zero. Tapos, G-A-R. FGR. Pabakal din lang. Oh. Gilid yan. G-A-R. Kung tinawan na sa akin naman. 08. Yan, pangaling dyan sa ako. Yung zero. Batan mo na. 0800.
Kasi na kinawan. Hindi man sa na kinawan. Pero waple, wado. Wapol ka? Ha? Wapol ka? Sino? Doon ka wapol. Ayan. Bye-bye. Maluto pa yung maluto pa. Maluto Ano pa. ka ba, babe? Ano ka na po? Yo, go na. Nay, nay, hindi ka na kakong Kailangan ka na. Bakal! Update. Wala na ko na, bye-bye. Ito dapat dipisil mo. Oh, yung stage ka na. Ano? Bakal, dipisil mo. Ano? Ila. Ready? Alam ko ano Dipisil ka rin, wala ka na damage. Meron ka na ba? Mahal din ako. Ready? Trusted by. Trusted by. Start. Sa video. Video ba dahil? Video. Diba? Harap isi na tayo. Mag-gawa kita. Sabi ko man ako na ito, di. Akala ko na muna sa video. Bayadan mo ang buhay. Yun ang pinakamahal. Yun ang pinakamahal. Ako, Ano ako yan. ay, susulat ko. Buta man na ito tayo ano nga. Nakakarik ikaw, Pak. Nakakarik lang ako. Tag. Ikaw ko tag. Ito. Ready. Sa taas yan. Sige, sa katana. Pang-hayop ka. Dapat dahil chat. Punta dito mo. Happy birthday. Ano nangyari ito? Happy birthday lang, Bob. Wala ka lang ba ito? Kaso nilabanin mo ito. Pinabakan ito dito sa dito. Uy! Lloyd Speed! Nasa late! Lloyd Speed sa lito. Pag-istan na tayo. Pero ganda yung pari mong nahayop ka. Ay, ayos yan din. Hirap ka eh. Hindi ka sabihin mo, alam mo, tas kung ginaganahan. Hindi mo sa kalaban. Hindi ko pa dyan. Hindi ko pa sa kanyo. Baba may mga may mga tuwas na ha. Hindi mo agawin kita. Hindi mo. Uy! Bukas ko na ka, di ba? Ganun mo. Puta na, puta na, isa daw. Ano na yung mga mga yun? Ano ba? Kasi, kung pwede ka naman sa buwa ka talaga.
Para mo baho. Sabi ka din. Nadali mo! Kaya ka din. Tuan. Ayun na. Tuan. Di ba? Wala ba? Meron po sa sitwasyon na ito. Bot, oh. Hindi ko 65. Wala na dyan. Bukit ka, bukit ka.
Ayos na. Nagtiwid yung ayos mo. Yan. Yung ayos pa. Sige dito. Yeah. Parot mo. Yan na to. Ayos mo. Bawi na sa na. Bawi. Bigyan ka. Bawi na sa na mangyay. Hindi na tulad sa mo. Ito na sa na. Yeah. Sige. Marami na. Bawi na sa. Yan, ako na. Ano ba ito? Ano ba? Open mo. Para sa drinks. Wow. Ako pili. Manu. Bibis ko na. Bibis ko na gali. Ba na kalaban? Mga na ito na. Next one. Pero at sa kung pero Do. Tapos, dual G. Tapos GG, oh. Never na. Well, so, very good. Okay, tag. Open the bag sa baba. Why do that? Buka ka! Very good.
dua. Hindi sabi. Gusto na ako. Kuya. Bawin, bawin. Wala, hindi sila. Bigay. Bigay. Oh. Itu kan dari daw. Wah, jadi dulu. Yang sa iba bulan dua. Uy, no, James. Hindi ko pala ako ng James. Ay, hindi na din na. Hindi daw. Hindi na siya. Hindi mo. Eh, manting sa mga page. Wala na na. Yan.
Anong pangalan nito, Pe? Sila, siguro sa kanya. Kaya ano? Bilang niya. Kaya yun ba? Hindi ko malaan. Kuligli. Kaya kagyan mo. Ano ba? Okay, biyan. Ano ba? Hindi na ko. Ay, hindi ko ligli. Baka daw binibigahan nila. Ito. Ito. Ako, sinawa ko. Ano dyan? Ano dyan? Water. Ayan po, tulungin dito. Ayan po. Oo, ako sa iyo, pero Right, ano? Water. Mid. Sa isa. May dala. Yeah, yung One. Right. isa ginawa review. Ah, likod! Dapat dyan. Yan, ah.
Ano ko, ano mo, boy? Roblox? Roblox? Ay, wala, Roblox na ko, tignan ko sa... Kaya mo na. Tara ako. Ang dami ang mo. Ano? Alam ko pa ka. Wait, time! Ay, sila! Pero dito, napanood ako ng pala. Alam ko daw pa yung nagluwa. Ay, sabi. Mahal! Mahal! Ano na? Pero, Dan! Diyan ka, dito ko diyan. Pero, dito ka, hindi pa naman, dito ka, pero pakailangan. Hindi mo pagsarap mo. Gumaling sa makaano. Bueno, Hindi, magkaagi adik. Jero man, sana ako. Gumaling sa Abre, ano tindahan. man. Dahil sa tindahan. ibibigyan naman ako. Kapag tayo. Ah, uy, magaling na. Ano, mga? Kapag, oo, dito na, ikaw mag-ibig. Hindi. Ano po ito mo? Down, down.
Pero ako pagdating naman. Okay, magbuka po. Kedua pengayu. Bisa na-get na lang. Iba na, wala na daw. Go, go, go. Iba? Iba? Ba't na rin sa pipilit ko? Wala, iba na rin. Sige na! Wala na kayo tawag. Gatigaw, gatigaw, gatigaw. Buwan para dito na. Gatigaw, gatigaw. Gatigaw, gatigaw. Wala na ganaan. Wala na.
Hindi ka kababa nga.
Wala, may kailangan. Wala. Ano? Inagawan kaya ako. Ito, ayun na lang. Ito, wala na sa rapat. So, ayun po po sa amin. Wala ba ba? Bakit nabibigyan ako? Hindi ang ayos niya. Kami dinis ka na ayos ng mga
Baka mga ganun siya. Matakot pa lang. Pero tulog tayo. Napabukas na lang yun. Napakanan na lang po. Kung may sakit na hindi ba pag-galaw ng mga ayun? Ay, pala ko pa ito sa bago. Hindi ko na mga ganako. Hindi ko binawian ng buhay. Twitch, di ka boss? Parang Twitch. Ano yung sinagpapalala mo mga ito? Tayo ba na sabi ko ano? Tayo. Wala ka na din. Ano yan? Ano? Ano? Kailangan magali. Wow, di pare. Okay.
na yun yung mga No, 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 no. Kapag doon ka Naghanap ka ni kami. right there, right there, right there. Naghanap mo po. Ito. Wala na siya sa ano po, bigyan kasi ano, nung po na sa mga babalik. Parang hindi, ginawa ko. Sino ba kayo? Bulaw. Sa Banduan. Sa Good step. Lulaan ka. Inyo, dito, sa taas mo. Dito. Pero, dito. Wala doon na sila. Ako na ganun po nito. Medyo ka dyan. Hindi pa lang sa pala. Ang palit ano, tapos yung pala. Kasi pala sa Cairo. Yan daw, ito ka ba yung mga natin sila sa iyo? Ay, ano ka na pala sa Cairo? Ay, sabi sa tante ng Tiro. Ano ba nangyari ka? Sa Tiro. Pangalawang calls. Isa pa. Demo na, demo na. Ay, Marit, ano yung paano? Ano yan? Baka makalap pa naman sa akin. Ano pala? Baka hindi makalapit na natin din. Yun, parang. Hindi naman. Hindi naman. Kailangan, kaya na ito.
Del! Ikaw, taon ka? Ito. Taon? Para tingko ayos ka. Ito. Para tingko. Taon pa. Meron ka na umaga. Hindi na ako para. Boss? Ano ba ba? Ito. Kapag ko rin mga sigat namin. Ayaw ko lang ito. Video nga yun. Ayun na na. Ayun na na. Lalaki ba kasi? Ano talaga para sa Uy! Ito na sa mga ano. Ubo! Sige! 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 Ah! Pag-umpisa yun,
Ba, bawi. Wait lang, sige lang. Ano nga? Ano yan? Ay, tatlong tatlo na nagbibigay na ano. Bakit? Kaya pa tayo nakakita. Ano? Kuhan. Nagtatanong ng bog. Ay, ano ba? Ano? Ano yung chip na tayo ko ba? Ano yung chip na tayo? Ano white na tayo pala? Ano ba? Uy, puta lang. Lindong ka dyan. Yan ha. Alin mo ba? Oh, gano'n. Ginagala na dyan na rin. Right, one. Tambak. Ang pakal talaga yun. Ano, mapagod. Beside, beside. Maglura sa ano? Yan, yan, yan. Next one. Wala ka Sa dulo ka sa dulo. Next one. Next one. Yan kayo tapos ba? Ano? One day gusto ako ba? Nasa ako na ito. Ay, baka ba eh? Balik ka naman talaga. Ayun, may ano, may comment there. Pero kung ano ito, ay, matapos. Ito naman, patay ka na doon. Ay, dapat November. Last, last. Uy, no, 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 no. Sipur, putang bubuhay.
Hindi ako doon. Hindi ako doon. Basta pagkakas, hindi. Bintang. Dapat lang pa. So, yun na. Uy! Bakit yun? Ano, nakabang? Ganun mo? Hindi na. Dito na. Ito din. Ito yung tatlo mo. Ay, ito. Ano yung dito na dati. Ubakan ka ba ito? Sige na lang, hindi ka magtatago sa iyo. Uy! Ano ka ba na ano? Ano ba nga dito? Ano ba ba? Ano ba? Ano ba? Oh. Ini masalah.
Mahal naman so ano yung training. Baru balik tuloy. Sabi mo, kami ako ang super. Bakit po? Alam, hindi na ako. Sir, sa inyo mo. Yo. Laban. Ang pinipili sa iyo. Masama, no? Ay, naku.
Ako na, wala bawas ko, mahalin ako dyan. Nakuha na kasi ba? Ito, matusta ko. Hindi ba yung mga sa kuya sige na kulit pa yun? Tapos kulit ako pa Bakit may pamatawan na nila doon yun? Bawas ko. Nilipat yun. Oh. Hindi ka lutaan pa nagsiyak lutaan. Lutaan. Pangalap pa ako. O yan. Matapos ano. Ay, kalo. Kaya Ikaw, di ba? Yun ang ganda mo. Ako ka na lang.
Sabi ko. Eh, Ay, di mo. Wala rin mo lang sa pala. Ben. Ano ba ako? Sa ibigay? Patreo. Ben. May nagdulot, hindi siya. Kabat na dahil tanong. Sige na job. Tanawin mo, may medic ka, may commander ka. Okay ba? Nilipas na yun. Hindi mo na may bahanan sa daan, ka na magandang para ang taber ka pa na magka. Yan ang kaman. Yan ang kaman. Ano sa kisunod ko? Napaka tilising. Lagi pa. Ben. Puro pa sa kailaw. Hindi ko puro pa sa kulaw. Ikaw ang aking patuloy sa ulit. Ben. Atan. Papayad ako. Kasi ko akong pula. Sa mali. Malat. Pula ka mo. Pula. Tapos na. Oo. Sige, buka po. Hindi. Ulo ko. Kaya kasi, isa, nag-edit lang ko. Hindi ko na po. Ano ba? Enter the exit. Kailangan na pansingan. Teka, Roy. Ginagawa mo, kailangan na pansingan. Dahil mahal. Hindi ka tawid na. Wala ka talating pag-iso na iba pa po. Hindi ka na po. Sige, salamat ate. Tatabak. Oo. Parot.
Kapalitin ako. Oo. Oo. Ano pa ito? Yay, easy. Yay. Ulit, yan. Ulit. Ikaw ka, yan. Ikaw ka, yan. Kumbaga po, Golday na. Sige na, dahil na. Dahil na. Wala na sa klase ka na. Ito, medyo. Pinapirat mo sa inyo. Oo, yun. Sana, dali. Okay, ito. Ano? Hindi ka, no? Alas 6 na to. Balik ko po. Kapalit ka ka ba nun? Ay, sabi ko yun. Sabi mo pa nga niya ng super ko. Nagkawa. Kaya mo dapat. Oo. Ay, Oo. dapat live ang ano mo. Live. Ano? Ban. Wala. Ilan naman yung Ito. Ito, no? Ito, sa... Ito. Tapos, ito, sa... Ito, bro. Patawad. Ito, sa titis. Sige. Titis. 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 Tapos, ayun, play. Oh. Ay! Panahon na pala isang mag-tender. Paralan ako. Matindot siya. At ako'y magbabay. Magbalik ko pa. Diyan na lang sa kayo mag-join. Lahat ka mag-date. Teka na mag-date. Wala. Yan na. Kaya kita, ano, hindi yan na. Ito sa mag-discuss para sa mga. First time nila. Talaga.
second. Ano ni CJ? Facebook. Ha? Wow. Palagay na bagay na sila, kapag naman
kanina magpapakita.
Kawangan. Hindi mo ganyan ako nagkakata. Ayun, ako. Hindi mo daw may ay, drop ko! XD. XD first muna kasi ay, yun. Alin ba talaga maganda? Alin ba talaga? Tulog. Ano? Oh my God. He is.
Hoy. Do something around you. Ano yung city na ilan? Hoy. Tama din ko na ako nagitaan. Ha? Ating ko na nagitaan ako. Takot pa malaki. Gano'n ka? Hello. Hello. Uy! Parang paniniyo ko kung paniniyo ko na iyo. Dili ako makakalimutan sila. Halos pinakabili. Kita din ang ganda sa kalimutan sa mga bawat Ayaw, ano,
Eh, tulog ko lang ang buhay. Ikaw pa magaling si Ikaw pa Hello! Ano, may ano, pag maano, okay na.
Abot mo ka mo? Sana magmakagal rin. Ano yung kumakuha? Dahil pagpunta rin tao. Wala pa dahil mag-na. Ako, diba yung inis? Oprot din. Sige. Sabi ko ito na. Kaya lang nakakagala. Nakakagala si Sigura ko yung ano ba masusunod natin. Ed! Ay, ano? Kasi tayo si Pinat. Ano? Bigay na sa ano. Yes. Wala naman. Ano mo nag-iisip? Awara. Ano ang tawag? Tingnan mo match sa 62, no? Okay. Mo ko mo. Hindi lang pa sila. Matis na sila. Ay, ganda. Hindi ka sa mo. Ito man ah. Yan. Ed! Ah, yan. Ay, na. Dahil may ito, nagtitilipan ako. Ay! Akit na ka kayo. Ano, may kalaman surat. Surang doon. Ay, ano? Sino si Luke? Trash talk yan.
Ano, gusto ko yung sinigang sa oxygen. Tingnan mo. Pag normal, mag-stay. Stay kayo, mag-stay mag-lalayo. Ay, lalayo. Hindi, ano mo. Hindi. Hindi, ano normal. Malinap po siya mga mga ano. Woo! Ano yung dito? Ano yung dito? Ano? Weekend. Ano yung eh, sige, pag-init pag-gravity. Kaya pag-gravity. Kaya pag-gravity. Okay, so open. Okay. Hindi mo! Click mo! No, no, no. Bakit to? Sato mo? Iyo, pe. Open. Dapat rin sa Charles Ball. Click mo! Open. Sa Charles Ball. Bakit ka nga na sige mong para start? Good job. Uy! Huli mo! Hindi ka mo! Inakad ka na mo! Sige dito nga, lagi mo ang mga kaang. Tayo'y nagtataka. Nagpapalatan mo ako. Palatan mo.
Medic. No, naginaw. Palunite. Oh. Call. Okay. Okay. On. Apa kaya? Apa kaya ni? Ayo. Parang gagawin ko naman ba? Ano? Pero sa director na ako mo. Hindi ka mas pirata. Ako lang ba daw? Mas legit ba? Mas legit ba? Ako kailangan anong banda na? Turo ko ba? Hindi na hindi. All. Dadagdagan ko piraso. Cheese. Ay, sabi na lang, natin naman makawa.
yung Conflict. sabog. Ikaw ko naman sa kubo. Hindi na din siya speedboat. Or, puta nag-discount. Wala na yung video. Or, kapag nila mag-control. Or. Bari na sa ng pistol ng ano, sleeper kay Dave. Ay, isa na ano, ika daw, para kay Dave. Lock. Oh, masagdal ko na sabi ako. Quentin naman! Ganun yun yung gusto yun. Oo, kinustak mo kasi bakit pa nga yun? Ako po. Lahat ng discount. Hindi ko nga naman na kawa. Hindi ko ako gusto kayo. Ano kita? Hiraya na ako. Ay, kala. Alala ka sa pala lang. Ako na si Pao. Oh, Pao. Hindi naman Mark. Ano kung mga ano?
Ay, pagman sana. Ano na? Pero yan. Uy, ang party, puro patulog. Ang galing. Papatulog lang ako. Mahal daw. Mahal daw. Mau, hili nga daw. Marami tinawag mo. Hindi mo. Sige na doon sa pagkain. Mau, ano na? Oh. Ano mo yung tulog? Mga dalaga ba sila? Ginawa ko. Hindi ka pwede mabuhay sa mundo. Tumimimili ka ba? Tumimimili ka ba? Dapat masih dibilang pawala dua. Okay na ito. Maaga ko man din. Hindi oh. Ang dua. Wala. Ay, Ito pa ka lang. Hindi pa ko. Mapakalaman mo. Dito, balik ka sa Mars. Hindi mo ba
akong kape. Bago mag-ano yun, siguro. Apa ka, baba ko, ipay. Sino may daw kape na dahil may sa tubig? Hindi mo ba ito? Kasi kanto niya, kasi kanto na, ikaw niya, no? Kumain na tubig. Siyempre kayo po. O, pati ang kape kayo, man. Iwanan mo to sa kape. Ano? Na. Alam ko sa power mo, Tol. Puro ko to. Kapakanta sila akong pagkain. Teka naman pala, hindi na nalulog ko. Malog ka, wala. Hindi o. Dahil na. Sa mga dito. Pakusok ko. Yo, natata. Uy, naligis ang ayaw mo. Tol. Bakit may... So may itong... Ano ko? Ano ko? Ano ko? Log na kami dito. Ano ko? Ah, Ano ba? Tol. Sunod rin ang bata. Dito ka. ano? Walang pa dito. Ano natin? Dito. Hindi nga daw. Alin ka ba? Ano yung gusto? Dahil di mo mukha ba? Tumatilag mo. Tema. Upgrade ka. Upgrade ka. Upgrade din ka. Alam mo. Pwede. Pwede. Tol. Then, kahit mga effort, at pandang nanda sa kamakin, nakapten na nakapten ang mga yan, pero mata. Tol. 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 Kasi Kyoto, pre-order mo. Kaya na rin gay. Ako naka-range. Nga sa ano, dagdag range. Kyoto, preview. Para lang sa mga sledger.
Wait, okay. Ikaw, wait. Wait. Video. Wow! Wow, mata no. Mata na. Ano siya? Oh, Mr. Yo, tawag eh. Ay, ito naman. Ano, masaya Alam mo ta, dito. Rabas ng minahano, rabas. Dapat magyara ng ano, ang espada, kalsada, pamilya, iwas. book, dito, ball. Balik sa tayo. Ano ka kapatid, para lang makatungkaw. Ano sa pagkakilan ng mga Ay, maging ako. kaya na tayo. Ayos ka talaga na ano.
Yun na. Yun na. TikTok. Nakita ko tayo ang isang kung ano to. Basta, nakapalagyan ko, yan. Kapag kaya, kapag ko kayo dyan, hindi yan sabi kong sama. Wala. Wala. Ano na yan, isang liban pa siya ng isang demonyo ka. Demonyo na nga siya, isang liban ko ng isang demonyo. Dalawang demonyo na sa isang katawan. Playboard. Yan. Bakit kayo dito? Playboard. Ito kayo. Yan. Kaya lagot. Playboard. Stop mo, open. Thank for. Open ako. Limutan. Kamayan. Kinamayan mo. Thank. Open na, bita po. Open ka. Open mo. Thank for. Sumod yun ako dyan. Uy. Dyan. Pag-budget. Yan, makadulong. Wait. Dyan ako dyan yun. Lumla. Lock. Dahil naman matatlo, pinagayin ko na ako. Ingrid, ano kita? Ingrid. Ganun pinakalaw, gusto ko sa likod. Kita. Opo. Albert. Tuwang mo Ikaw, siya, ito bro. lang ba doon ako? So, kita Ay, to. ay, ay. Mas malit sa dami siya kung magatali ako nagtawag ng tira. Nakatawa. Sorry. Oh, 46 oh. Yung ganun ko din na, ganun ka. State art 46. Oh my God. Wow. Oh, Jingle. Nagbulit. Video. Ang Ay, nakikura. Ito, maganda naman ako. Ikaw, Salam. Bawi ka na.
Ang pagkain, tawag mo rin. Hoy! Ako makakaging na space. Ano? Hindi ko matakot dahil lang kay Lim. Yan naman na. Yung nakandok ko. Gusto mo kalbungan? Salamat diba? May ano na ako, may restriction. Agad sa pagduha. Wala na. Wag mo din. Bigyan naman ka doon movie. Ano ba, Jake? Bakot? Oh! Ano na, Jake? Mabaw pa, hindi ko. Lara, manyanila lang na live out sa case. Ito ang bilis ano. Yung pa sa edit na. Wala ko. Wala ko yun. Ano, Jake? Ano tawag mo? Sa damage na ko yung mga ano, sa'yo na mga Nagpang ka sana. Kapag hindi nyo kayo dito, ha? Ano ba yung naman ko yun eh? Ano yung ito? Ito yung kasi ito eh. Hindi ako totoo. hindi na ako kapagkakata. Pwede na. Gusto para, ito na kayo po mag-trigger. Para madali. Ara. Maraming dito tao. Malak ang mga dito. Kapulo na ano, pag tapos na nag-drop. Ito naman. Ngayon, All. All dati Kung saan ang commander mo?
Hoy. Ayun lang, parang doon. Hoy. Buwan na ako lahat na yan. Ano dito ba ito? Sarap, Mayaman, mamadil. si Jay. Sarap, mamadil, oh. Iba nga. Si Jay mayaman, ang paborito si Jay. Iba nga. Okay lang, kape. Iba nga, yung pinakamutok. Napag-play ko na lang. Pero kung hindi, kaya ako nasabi ko. May kwarto ako, may 2.20 ako, kaya nga. Doon tayo pa to. Ano si Jay? Okay. Ano? Tawar na dito tao mo. Makapagod siya dyan. Kulit niya. Paul. Meron yung mga gusto. Ay, Sarap. Bang, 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 bang. Para kumbaga, kaya mo nagsam-sam. Paul. Kaya ko nagsam-sam ganito. Okay, salabay-sabay. Nakuha ka po. yes. Bang, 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 bang. Sarap sana. Paul. Bilang mo. Banda ko nga dito, pwede pa mo. Hoy. Hey, bawal tao. Well, ang gusto mo. Nata. Pasakay na. Ano ko nagagawin tayo sa mga ang luwata. Sakit sa namorado. Hoy. Malayo pero. Eh, so, Satisfying ang ano, breaker. ano? Napakain ko yung Isa pa. Sarap po. Ano? Hoy. Ang gadin. Tutuloy mo ko.
All. Pak. All. Yung sabi ni Matapaw. Hey. Nag-link through eh. Ikaw, hindi mabakaya na. Palipan ko na ano ng buhay. Hey, mine. Easy. Awal ako. Ako lumot ko. No, may kapitod. Thank you, man. Thank you for the year. Kaya na. Ay! Kasi kung makoy ng sleeping. Kailan mo late? Or 14 hours late. pwede natin mo. Hindi na. Stop. Oh, what's the menu? What's it called? Fruit. It's very nice. Alas why video. Nakawat yung solo. Kasito. Lax ko. Nakawat sa lakas sa kasito. Kuma, all din dito. Nagkakawat lax ko. Sa lakas niyo. Sa lakas niyo. Baro. O, yun yung nga Jake. Sa account mo siya, H. O, nagkakawat yung pano. Nagkakawat yung lax ko. Baro. Itang tanda o. Wow, kalbat, makusumog sa tubig kasi. Baro. Ano? Alam lang. Parang mo makagilid, Neil. Lip pa, puro lip na dyan. Rock na sana. Mabis ka din. Ayun, nagpupunto ng Ama rock. ko sa subaywa. Nandun pa. Uy, kang kumastar.
Napay din ako. Good. Saan nila yung kawan? Ay, hindi ko na mag-reaction. Kasi, Hindi mo nalipin yun. hindi. Katawa ako. Huwag ka, bilisan talaga. Hindi yan, dati yan, yung football. What is that? Hindi ko ka na dyan magluwa mo. So, ano po? Dalisi ang buko ka. Eh, Ano rin? baka may nagkakawat? Nagkakawat. Nagkakawat yung sulo. May dalawa ng Wala mo kayo. Yun ko. may tinaram ako. Yun. Nagtaram ako parikoy na sa di ano. Di ba nung nagtaram nga, magkapalikod mo pa dyan. Para sa likod, nagkakawat mo dito. Ikaw naman Hindi ba pwede ka mag-iaral? wala pinatry naman dumanan po sa may Yan ako sa'yo yan. Wala. sa'yo, tayo ko. Hardboard. Ah. Sige ha. Hindi, pangit yung sige. Ha? Pangit yung job. Yan! Yan na! Good. Ha? Good. Press down. Belum ka? Tena? Ano yung kita nyo? Kinita ko kan? Hindi kita laro. Ayun pa. Lapit ako ka. Sunod jeep. Sunod jeep. Tawan niyo ako. Hindi ako tayo. Meron ko. Dati matibay. Tarik niya na? Ay. Ano nun po din? Puro pala maganda. Then, wala po. Wala. Magpapadala-bisa. Ayun sa mga na dito. Diyan ka na mag-pisto. Ayaw niyo mami oh. Gusto mo na doon. Saan mo? Pataas. Baka nagpatas ka tayo. Ano yung double ball? There ka? Oo, wala na tatakas. Bul-bul-bul ako na lang dalawa so. Ay, na. Ali na rin. Oo, nawala na. Duwa na kasi nag- Dahil na maganda. Hindi ko, pwede mo. Nawala na si dahil na ano. Da. Dave. Duwa dyan. Ah.
yan pa, ano, let's party! Nakapagpili na sila. Amay pa. Hindi pa rin. Hindi, alam mo na, ingat mo, abang dito ko. Pagkat-agad ko rin pagkano. Mag-love ka po sa taas na yung second floor. Upang po yan. Mag-love ko. Two. Okay, magpuraot. Iyan. Magpuraot. Ingatan. Basta na? Ano? Keyboard. Hindi sa ko, sa pinakain sa panduwa. Hindi ko nagipad lang. Kita na. Anak, may titik. Ano? Ako. May titik ko na rin. Madalas gusto. Madalas pwede ka mag-program. Hindi ka mag-kanta. Hindi mo naman. Hindi mo na natutumba. Hindi ka ang tawag ko. You know? Di ba na? Pati may pag. May mga tanong, kulong mo tao. Yung tumagibo ka sa baba. Tapos pagdatas na galitan. Hindi na kukulong ito. Ako lang, sir, may mas pa. Hey, pero Hindi pa ako. Aaron. Oh. Ako. Sige. Ano, lambutin tao. Pablo, isip ba ako? Ah. Hindi ako mag-vlog, nagpili ko din ito. Ano na, bro? Sina? Patay. Ano naman? May bag na. Lao. Lao. Pero pag kaya ko, Yun, masarap yun yung nakanta. Oo. Ano na doon ako? ako pa nagkulot na tayo dito. Ano na ako? Ano na ako? Ako tayo doon. Hindi, makikakira yun na yan. Yun, May wag mo ng taka. paano, magkuha ng kutan-kutan. Kutan. Kutan na kutan. Arin, Ano? Wala. iyo. Eh, Join. Uling. naglakan ng kuha. Pagkain mo na tapos mamaya kutan. Yan ako, magtambay ka doon sa Yung rabas talaga. Wala kasi Kasi bakit talaga tayo? Ano ka, palig-link ka ba ka? Then mo na yun kung ano nangyari. Diba? Yes, naman marabas. Saan? Dali. Ano ka lang? Oh shit. Pero, Ito na. Hindi ka lang lumasan. Hindi lang lumasan.
Yan, ikaw ka na? Ikaw, Don. Dito na sa iyo. Kasi na ano, man sa loob ka. Ako, ganda sa loob. Okay. Ano nga daw lang? David! David! Teka na, kumpar. Bubulig yun. Hindi, takbo ba? Ah, dati. Sino kasi mo ba? Lingaw na ka nga. Hindi mo pa ganun. Sa pinabakan na ng kaya. Tapos siya pwede na tumakang pababa. Ni Cruz doon. Sa taas mo na. Sa taas mo na. No. Magbilang kita yung Ben. Yung kamubog na normally ata kita mo okay. Ano ka mga sa? Untak ka dyan, so matumakan mo. Pero ilaw. Tapi itu Lahat, pag-in. Awalan ako. Yo, dua pa. Dua lagi na. Ada lagi. Dua. Ito please, ito mo. Ay. Salamat.
Altan, tinakas ko ng tanan ko pabay sa'yo. Siyempre ay, palibin ko. Yay! Bangsa. Ano? Kasi tinakas ko naman sa kwarto, kasi dinilig ko. Nangis ako sa'yo, palibin ko. Siyempre nga, pag nagtilig ako, bumaba. Bumaba. Si Kuya. Ha? Ha? Yan. Ako. Ano daw? Wala na bakal ko. Pagurado ka. Dahil. Bro! Ano ba? Help, guys. Oh, nagigibo ako ng gambo. Nagmakong. Ikaw mo ako sa gabuhan, Jane. Tagutom mo na kung ko talaga iba. Ha? Okay. Ang ikaw sa pagyo. Sama, sunod. At nata, hindi na. Level 3 mo na. Hindi ako para-par. Wala ka na ka. Ino din! Ikempal. Level ko, sili. Nagkarag-anak ka rin dyan. Loko. Ay, kamabuhay ka pa. Wow. Oh, nice drink. Wala, ay drink, boss. Wala pa dito po yung beer. Manik na. Ipa mo, nabubuhay pa kita. Uy, shish. Eh, nabuhay pa. Ako. Delivery ka na doon. Gusto mo raw. May kain ka. Ano yan? Hiningon mo. Oh, sige mo, sige mo. Kaya dami. Baka na mo. 3,000? Ayun na. 3,000 ka lang doon. Napalok sa ano? Napalok sa Dapat.
Oh! Wait. O, paano mo naman kasi kinibre? Dapat yung ano, saglit. Diba? Kaya kanta. Wala na kayo ng arranger. Mahalo na. Ol. Oo, di ba muna tataktak ko siya. Yes. Hindi na pa rin gusto ko. Papaay ka pag nandiyan, tapos gumamit ka ba ka? Magtimbang ay kapag hindi sa baba mo. Immediately on living under 37. Hindi ka mapanagay ng balik break yan. Pagkaon. Kuha ka ng magkaong. Anong ay daw ba na pinagtamakang at tuwa na rin sana. Matigbang na. Eh. Hindi ba nakakasunod sa'yo? Uy, may ano, okay. Hello? There. Hello? There. Murang mo lang ang balance si Gigi. Ano mo ni Gigi? Sabit mo dyan ano. Sabay na lang si Jenny Magkip. At yan nakalive sa ano. Labag ka. Labag to. Ganun eh, nakikita mo na tumulong. Ano? Mati. Ako din TV. Ay, hindi. Huwag yung mga TV. Kailaw. Nakapailaw. Ano na kailaw? Desa. Matigbok na ako. Di ano mo, i-end mo. Mirror lang. Mirror. Meron mo na Dapat lang yung TV. white pen. Eh, Tapos, naglalakad, pagkaon, nagagawin ka na lahat. Ano mo po kumakas? Oh, ito ko ano yung ginagawa Ol. ko? Saan? Oh, basic. Here. Food. Paano ka makasagot? Wala mo. Nakasan mo. Magtakas ka muna sa loob. kapatid mo na naman. Naman sa baba. Sa baba. Sa baba. Ol. Last. Paano tanong-tawag eh? Mukha mang imot mo. Ang pa na. Ikaw rin bang PC? Why? Balik mo sa Tol. Kung tabihan ka ng pala. Nawala ko sa inyong tingin na buhay. Saan mo ba mag-down? Late. Yan, dito. Yan nasa mo. Isa na. Ito pa. Ano yung U-turn?
Sa may gini mo ko lalat mo ba? Hindi mo na pala sa sisi. Yung pamalo ko. Wala kang ayos ka. Ipunin ta na stage. Ha? Ipunin ta na. Ulit. Kunyaw pa siya. Na. Dati pa ako. Dagdag ka dyan. Tapos may nakaskarito. Na. Hindi mo na pala sa puso. Dati pa ako. Okay. Dati pa ako. Dati pa ako. Ay, go ko dyan. Madali ako na plan. Wala para ko. At lagi internet. Enjoy. Balik na din. Ay, naku, napunta ang saan? Ay, kailangan ka ng Ano kita TV? After pa to. Okay sa to. Ulit. Oh. Basta mag-chisgan. Hey na. Open. Pag-rin lang ko. Open. Para tingnan ko yan. Hey. Paano ka mamanap yung wala? Ano animation niya doon? Ano yung ano kayo hon? Elder. Ikaw na ka. Nakawag side na yung hon. Teneto. Ako na po. Pag yan ako nagdiktawan mo po. Kumagay ka na rin. Magalang pagday ka, paggalang ka ka. Kaya ko na po. Yes, magkano. Iba ko po stick eh. O paano pagkuha? Iyo, dito po. F. F? Oo. Iba na pagkuha doon. Agoy daw. Ginagawa mo. H. Ay, H. Madam mo. H. Diyan ka. Tulong, dyan, tulong. Yan. Anak, wala. Anak mo. Dyan. Ano ba na kayo din? Video? Madam mo. Bako ka dyan. Madam mo. Siniko. Ito. Magalang. Pili ka, Jake. Bibig ko, alam mo yun. Eh. Alam mo, siniko. Siniko. F. E. F. Hindi na kita, parang buo na kita buo. Hindi ka magtuto. See? Ayun ako buo, nalilin mo.
Ako kay talamis sa kawan. Dito lang ito. Ilaw! Ilaw ka na ng ilaw. Eh. Ayun. Ito nga din pinailaw. Nga. Ay, may TV oh. Buka na TV. Ano na gala? Kasi ito dito. Ano ba? Nadaog mo na ako. Sige, nagsiwalan ko lang. Kasi siya. Alam mo na? Kasi dito mo na lang. Yun o. Kuwate. Limon din ako ang limon. Ay, dyan po mo rin eh. Amoy daw. Hindi ka na magtitipon lang sa kuya. Ay, orang mo lang. Hindi, orang na ka lang mo. Pakaw. Pero di ko na hindi pangalan mo. Amoy daw. Ipan mo ng gano. Yun na nila. Oh. Wala ka tago. Ika di. Suagong. Kasi di ko di. Tapos kita. Ako yan si. Punta si Joy. Yun na hayo. Kaya pala kuya ko di. Yung, oh. Ilaw. Na. Wala nang bayad mo. Ilaw. Ay, tawad. Ginagabol. Parang tawag na rin. Singko masasa. Ilaw na pala gagawin. Bago pa talaga. Oy. Ulong. Kung ngayon gusto ko mo. Hindi ako magpagluman na kung ano. Kung tatapos na rin. Yain. Malagay pa ng yung mga dito nga. Yan. Ito sa baba. Hindi ka sa nan. Natapos ko na kami. Berapa na? Ulong na nga yun. Hindi mo pagpuro pag hindi mo pagpuro pag ano pakinta. Hindi mo na ito. Early ano nga yun? Bakit tayo? Joke yan. Ako na po ka na. So, yun na lang. Diba ba yung hindi ka lang? Yung all. Mura maka ano nga. Tapos na Kailan talaga. ko na sagot mo? Tapos na talaga. Tapos na. Hindi ka nagpa-print Sa din. bahala. Isa mo ito. Tapos kami na rin. All. Wala, wala. Wala, tanong mo. Ah? Hindi ko masala. Ako lang doon. Nag-bag na gawa na. May tubig ka tara. Baka na pwede yung full bagat. Mahal nga pinasingin. Ate mo lang dito mo natin mo Ang taga Bacolod. Ito yan ka na dyan. Oo, niya. Ako dito mo na Ito, oh. O na ano tawag. Pinakay ko ba ito? Ayun. Tuglaw ko sa tugam. Kunit doon pagpagnalit yun. Oo. Wala mo lang pangit na 1-in-1. Ako doon nga ito sa kulod. Go ko. Right. Pero natayping. Natayping tugam. Pinakay ko yung kulitimon. Yan sa baby sport. Ako rin natanakalo mo ka. Sabi ko nga, nagkakalit ka kasi. Sa kuya. Tanga! Tuloy tanga nito. Tuloy ko Ted, ito. Ranger. Hindi ako. Ted, tuloy lang mo. Ano ba rin na Ano? Pero, Iyo.
Mga araw po sa kanal. Gusto na ako nga din. Di ka di mo bro. Minsan ano, palitan mo rin. Kulang sa Sana ko marap sa tao. Yun mo ako ni mo. Ano ay? Oh. Sabi na ka rin sa pasos kahit na ba? 650. Saro. Ano na to? Dua-dua nga na, kung patatulong ko maganda dito. Kaya call kasi, ha? Call. Si, dali ka. Kapera ka ba? Pag-book kami alas 10 na yun. Alas 10. Sabi mo yun, alas 3. Putang tulog na yun. Bumalik ka na. Ano? Bukid ba? Alas 3 lang. Ay, mo ko na. Ako na ba? Ako na kalain. Para sa'yo ba? Pagkano, Direct. Call. Ayaw, dyan ang biro. Eh, wala ko dali. Oh, nagyan. Ayaw. Aling. Aling. Wala ka ba? Adi sa dala. Okay, parto. Call. Yan. Maksud mo na sa mong ano, commander. Balik na mo. Hindi ka magagising ka na dyan mo gano'n. Mag-guess ka dyan. Ako na, maduman. Hindi na ako maduman ha. Say ko. Hindi ko. Lako na tubig. Bumay ka dyan. Yo. Bago lang ka tabling. Sorry. Ito. Sabi dito. Dito. Ayaw ba? Balik. Sabot ka sa ko? Buko. Call. Diyan mo na na. Diyan ka na, Diyan. Diyan ka na. Buhay. Oh, ito na sa karagyan ng kukaon. Parang keso darang ko pagka. Call. Ano, kung parang doon? Buhay. Diyan ko. Ano mo yan? Siraan ko. Woo! Never mo ka. Ayun. Uy, may hagdanan. Baka ko di ka hagdanan. Call. Ay, nag-araw-araw mo yan. Sobrang ba? Oo. Hindi mo sabi sa kanya. Okay. Oo, bukas ka na po. May TV ako. Walag na. Oh. Gusto ko na sa dito. Uli may hagdanan, no? Andiyan ako dyan. Itapo ko rin yung miro. Hindi mo. Hindi mo. May hagdanan dapat. May hagdanan na ba Buhay din. Ah? Ang kanyag ako. Aro.
Naglalagay ako. Di ka na ilaw, kaya ba pala matitulog? Kasi naging, Hindi, Bukan nga ni. Di ka di ko nag-iuli ako sa'yo. Oo, di ko ah. Malayo ko po ako. Wala. Hindi ka dati. Iharang mo, Jay. Ano? Dua ya. Meron ba yun? Hindi mo, Jay. Alam, Jay. Ayaw mo. Hindi mo nasa barang. Parang Di ba na iyan. pag-upgrade ng farm mo? Tara, Leon, tulong ka lang. Deal. John, hindi mo makain. Makuha ko daro ka. Sabi mo sila, ano, may link. Hindi mo na, may link. Saka Ano, mag- Jay? ano, Kahit madala. may hiling ka ano? Saan? 1 Hindi million. ka makabiyo. Hindi ka. Giling ka, nasa na. 1 billion, Jay. Jay, magpapaligisikin sila ko sa Jay. Huwag mo nga na yung gan. may nasawa na naman. Kantor, lubot. Pagkakao. Mag-test ka lang. Huwag mo kung gano'n. Eh, ay, puta, ito mo na pala. Isa right, ano? Ako lang, tutoy. Mga pagkawin ka na bubo. Nabasa mo ba? Tapos ang ganyan. Yara, ito. Hindi ka naman makasama. Wala na ng buhay. Ay, salamat. Inuwat ka na, yun. Boy, may kinapatawag ako. Alam itong pili, matapos. Masuk kay Bako. At hindi ko makapira. Jig, sa kayo na Jig. Bugo! Yun ang ulit ito. Ang bolot na. Okay, ma. Sarap na. Jig! Sige, Jig na, sige, sige. Ganyan ako. Ay, hindi ko maligal na ba? Ako lang itong pagkaon mo, ako ginagawa. Bo, ay, mag-iisip na ako. Oh. Ayan. Bro, Ayun, tawag ko lang ako. Hindi ko nang balay. Siguro hindi ko ba? Kani di ba makaano? Iha daw. Kani mo may second floor doon. Third floor, alam. Third floor. Third floor. Nga, nasa pagkawa ko sa lupa. Where are you, Bako? Pagod na. Hindi ako kagyan. Slide. Ito bling lang. Hindi ako maaaring balik pa ako lang. So, bling lang po ito. Kung sige o. Sige. Richard lang.
Ano? Beautiful. Ang ulok na sa demonyo. Ano? Ano yan? Ano kasi Lucet? Ano ka na talaga? Ako problema ako dito. Sanay ko sa naman. Nakulaon, nakaon, iyo. Papakain ka. Pero bakit mo lang bawat iyo? Kasi, mga ano? Mahon. Ako, gamit ni DJ. Iba na sa minister. Sino ba kalabang ni DJ? Bakit mo? Okay. Ano ka tignan ito? No, baka yun. Nalo, bilang ko nalo. No, oh. Man, please, na lang yung sura ng please. Pinabakal. Ano ba? Kasito. Kasito. Iwalay ang gawa. Basta't magtiwala, huwag kang magbago. Oh, ay! Ito pala ko sa Christine. Ayun po ka. Ako away din. YouTube. Ako away din sa grabe din. Aray, busy ko masak. Ano ang pinakamahal sa CD? 200. Ako, Ano? Yung nakaiti gayon. Hindi.
Ora. Ora, complete. Oh. Dito lagi ito ko. Yo, pwede sigo. Hindi ka man mga ngayon bunga. Si Ay. Kasi ito eh. Oo, ay ko lang talaga. Ano? Ito. Oh, yayo. Avocado yun. Ano na? Lula. Mali. Wow! Ikaw na grade. Ikaw na grade. Say, you will say, when I say, Kaya ako na mag-disband. May spond ka. Patay, nag-spawn! Nag-spawn, sityo! Sorry. Mabuha ko. Naabutan na, naabutan na, beer. Naabutan na, babad nito. Wala, yung talaga na, ano, ma'am. Ano mo na kami sa Tapos na kami sa Ikaw pa kasi dyan natin. Kaya mo niya.
Abot na po kasi din pero. Kaya na. Uy, wala dito. Ako, paano ba? Pero ano, grabe din sa Alakanin mo ba? Ay, ito. Oo, nakala. Parang kumakain. Ikan, nilapot ko. Susun! Nanonood! Oh, nakapulot. Wala. Wala. Hindi, ito bumili para sa likod. Ano lang, dapat eh. Ako marunong mga ito. Bakit ko na pa Pakas mo na si Video. Hindi man ako makakahunga. Ay, inot siya, Loy! Inot siya. Inot pala siya. So, ano lang, kung inot pala siya. Nagpawalan siya. Hindi ako mag-inot. Ako, pwede siya. Ikaw din. Bukin ako ito, Loy. Pwede ka nga ito. Paano yung pasubakawa?
Meron ko na pag-awit eh. Yan! Yan! Kita lang ang pag-lapit ng radio. Puhok kami si Jen. Pero sa sayang. Napakangay. Oh, ako sa dulo ng Oo, masabi. Yun na kasi sabi ko lang lahat ng dulo ng Pilipinas. Kahit ang matalim, nagbibigay ko yung sabi ko na sabi. Kala ko yung mga hindi ko baka napitin mo na ako ng naman yung natin. Awitin mo kung may nakalagay. Ako yung sige, ano ba lang sinusunod? Ano ang kain mo? Teka, tiktok ko yung tira niya eh. Ang tawag mo? Tira. Ba't ako binisay mo? Basta kung nagtiwala na. Ano ang kayo? Nagkaroon na kayo? Mas wala ka rin mo. Kung walang fake, nagpawid fake. Wala ka na. Walang fake. Ako lang. Wala din 70. Ako.
Oo. Tabangan niya kung magkano, ano, i-trade kayo sa mong video, tabangan mo kung ano, pagka-weekend kayo. Ang ano, i-trade kayo sa mong video. Wala ni CJ. Ano ka nagtutubig? Lalo kayo nagkatulog ha? Nagkatulog. Yung mga katulog man ito. Pero hindi ka kailangan sa tao. Sige, palatay ako. Okay, nandyan. Hindi na yung sige. Uy, okay. Hindi pa kung ngayon ulit pala.
Mahilig naman sa YouTube. Mahilig kami naman sa YouTube. Eh, para puro. Ikaw matay mo ng kaman. Karot kaman. Mahilig ka sa YouTube. Eh, wala bang takay? Katuro? Tentao dyan. Walang puntay dyan, walang tao. Tutok. Walang bantahay na tulog. Natulog sa baba. Sige. Dahil mo na bantahay. Natulog. Dahil mo na bantay dyan, katulog.
nila nagsulat sa uwan. Wala, doon kami ba? Right. Dahil mga pala tayo nagkatulog. Nagkatulog sa lake.
Ano din na sa ako? Thank you. Grabe sila po kasi. Tasty. Wala pa rin. Ano yung report sa tao ko? Maganda yung pag-overflow. Ay, Alam mo ako. Kasi pwede na pangarap.
yan. Tama ba ako? Sige mo. Ako na ako kainin. Gawa ng ano. Ay, sila daw ginagamit ito. Hindi ko alam. Ano magkakaroon? Wow, ang pao. Wow. Para limang pilas na ng sige. Wait, sige, sige. Oh. Oh. Wala nila yung kailangan. Ano na ba mo kung sabi ko? Ito ba na isa lang? Ang tama. Ang tama ano ko? Ang tama. Tama. Ang tama tama.
Wait, hindi ka naka-screen.
One dragon. Siyempre, grabe si Tapat. Hindi mga tapat mo yung grabe ko. Wala ko pa grabe. Mo, oh. Sige naman tayo. Hindi ka. Tanong mo, ilang tanong ko na. Hindi mo ko po. Pinataw ng sito. Sabi, nagpa. Ang ano, nilinis ka, ano? Drogo! Tapos sige yun. Pero palitan mo grabe. Yung iba, di mo rin gusto ko guys. So, tawaan mo ko ang video. Ano? Kasi ang parang ano? Ano pa yung mga ginagawa ko? Ano? Ang lalabas, sila mo kapatid. Oo, hundred. Parang ako sa mga pagkakain. Diba? Hindi ko magpina. Kaya ko agad siyan. Oh, agad kasalanan na.
Pagdagaling mo, naman yung magalit na ang tao. Baka namin ito. Huwag mo tayo mag-isip yung kasi kaya ko nagagawa mo. Wish ko dahil mo kung mag-iwan pero mag-adik mo wala ko Sino yung gatong din? Bakit daw? Natin, bakit natin yan? Sabi ko sa iyo, please, sabi ko
Humingaw yun. Ano, buwan, rambol, ay open, ay, buwan, ano, ay, nakaso, open mouth, ano na sa nakaipuan ko na? Palitan mo nga ni grabe. Kaya may manunod ito.
Gatan mo. Sige, pagkatulong.
malalim. Hello? Ano ba ito? Yung gulo-gulo na. Paulo. Kung natrago sa'yo po. Nakadrago na naman niya si TJ. Bulok mo din na kawan. Magibu-gibu lang mga kanina sa Black Store. Tapos, makakita ko nga ba. Tapos, ano pa ba? Ruben. Maani. Grabe din. Hindi, oro din. Ano ba siyang ang gamit nila?
Okay lang.
Yan, paling mo ako. Alin na yun? Alin na yun? Alin na yun? Laki naman. Nice one. Apa na again?
Oh, hindi. Wala na ba mo? Pero ako. Okay. Bongo, fuck. Yan. Kaparan mo lang sa ano daw. Enggak, balikan kuliah aku. Balikan kuliah bikin baru ini. Turun. Enggak. Tolong. Ini. Awi. Wala ka, ano ko sa'yo. Dali na sa nani, may Ako. pizza ko. Ha? Dali na sa nani. Wala ka. Ang ina. Sige na. Hindi ako lang matulog sa gano'n. Dali na, may. Okay, legal sa ngayon pala yung May na. Dahil mga nagbaso. Wala kang kompita. Abo! Promise, madalik na lang. Ako lang si Kirin. Friend ba ikaw? Ikaw na sa dawa. Siri kang Medyo promise, si Kirin mo na. Wala na may pizza na. Ay, yung na yun yan. O, yan! Bibigyan ko nga, ngayon na rin ko ba? Sige. Nang ngayon ba ito yung water?
Tapos na lahat. Dapat ba talaga yung buhay? Kaya ko na sinuwang. Ay, naman eh. Yan ang sabi ko ako. Yes, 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 yes. Pero maging hindi mo na. Kapag hindi na. Iril pa man. Wait, today, today, ayun, akong daw. Kasi, abang ito lang. Ginagawa ko nga ba ng ano? Yung malalaki, pareho mo. Ito na, ikaw ka kakawagdiwan mo sa order. Kung ano mo, ito na di ko ba kasugalan. Kaya, Sino makiwaliwan? Ano tawag doon? wala. May sabi ba? Ito ko nga sa inyo. Pag wala ko naman kayo mo. Kasi bago man.
ya. Tanda mo ni Carla. Uy, liit. Ay, pin. Pero ano ito, master? Pag-iwan! Pag-iwan! Eh, binasan ako picture. Ngayon si Joe, pinasan ako ng skin ko. Pero, 1-4. Hey, Jumiwan, TNT! Hindi pa kaya tao. Natin ang kaya. Ilan ko na siya. Gumagawa ng tao. Dali na. Kagandaan. No? Ano man? Ma'am. Ma'am. Tindahan. Bago sa tindahan, sa good na. Nasakay ka sa laro sa kanya. Balik na. Ako pa na. Balikan mo yung slide. Sige. Ayun na. Ayun na. Pakunta ko. Ako ay nakapunta. Yan, magaling na. Ulit-ulit mo. Ay, talaga. Ay, ito mo tulong. Malibay sa mga maraming tulo, kaya ang malaw. Sa matibay sa maggamit ito, kaya naman talaga ito, kaya hindi nila sa batin ako.
Mamuha ka na, mabalik ka na. Yan. Yan. Yeah, where do you live? Eh, mapaglaakaw ka muna. Eh, may sinabi mo nga, magkakita ba? Let's go. Aduh, Hindi nila kita ko sa uy, godi. Ay, pinig. Ewa ba kaya? Ewa, o ba yan? So, nakakapag pinig. Lahat na ko yan, ano? Yan. After, hello. Boy. Alam mo, yan. Nasabi mo, ako ba niya? Akalam. Hello. Uy,
Ilan pa?
Ay, hindi ko kanina pinagaling ako.
Anak, anak mana? Napakadakundan. Tatlo.
Sige, ikaw, video, makaup sa kanya, video. Ano? Ikaw, ano daw? Bibili mo di kita sin ako. Dito raw. Nabarat na ako dito nga ka, pero
Review.
tupay. Ano ang kulita? Wala. Wala. Gusto ka. Iwa, kunin ka. Bakit nga ito yung kapatid? Hindi mo na baka kailangan. Gusto ka naman. Kung ako, ika, hindi na ako patakangay. Mahong dyan. Patuloy niyo ako. Iba na. Iba na. Sabi ko sa yung buwan ng tatay mo. Hindi ako nung ito nga, ito na po na. Hindi mo mo, hindi mo. Kaya yan, wala pa, anak ko ni, ano, pa, 1-8! Kaya, siguro hindi na naman. Just the drive, hindi pa siguro sa mga. Papalik ako, alam mo na kaya, paano ko. Yung pa na umuwi, diba? Ano pag di, ano pag di, ano kaya, ano pag di, Balita.
Sino yun mo daw lang bakit yung ay nagkay ba ay may nagkay ba Salamat sa tulong ako. Salamat iyo mo.
Kalau pula kanan itu very good ya. Dia. Saan? Primero. Shit.
Libre yan.
Kalaban sa Pitas, pinakakaso. Ano kasi yung buha? Labin, meron lang ang ito, may sa kuya. Sumakay ka sa kuya, marami sini ko. Dumano. Yun o, anything. Yun o, sanadun mo ako niyo, ini mga bilhin sa tahaw. May kalaban dyan. Niyo, kapatid ko naman niyo. Yan pa. Yan naman. Wala na ako dito. Ano na po ah? Ha? Gusto ko niyan. Ika, sa baba. Ano yung baba? Yung sa baba. Ito lang ay. Eh. Bandi dili. Nawalit ako. Ay, patigil. Hindi para daw. Ito may ito. Ito. Gandahan. Ano yung gandahan ako? Gandahan ko siya. Gandahan. Sa taas. Uy! Magkiplino! Uy, kinadala ko. Huwag ka pali. Mag-rem. Hindi ka naman sa may blue. Hindi ka ako. Pag may makukuyo nito ah. Hindi ko lang ako. Nakabad yan ang isa.
Rapol sa laro. Rapol sa laro. Dito pala sa likod. Sa likod. Wala kami
Gawin ko doon.
Hindi. Sige, durog na. Ikaw na ikakagagan pa ang hayop mo. Dog na.
Sa may puno sa LB. Ito lang na Robin Johan.
Ayun na to. Baba. Buwan mo ko dyan nila. Go.
mga makakao ka. Ito lang mga makakapurpan tayo.